Mga may gusto ay makinig kayo. Itong impormasyon ko ay para sa inyo. Ang panghahalukay tungkol sa buhay nyo ng mga taong mayroong pagkaingit sa inyo. Paano sila mangalap ng inyong sikreto na di na kailangan pa na lumayo? Gumagamit sila ng mga numero para di halatang maniniktik sa inyo. Ang pangangaliwa lagi ang number 1, number 2 naman sa inaaswan. Ang pangungutang ay number 3 lamang, pang-apat ang anak na pinagchichismisan. Walang pinalalampas ang kanilang mga mata, ang matatalas nilang mga tenga. Di naliligtas kung paano kayo maman, ang pagkukuro-kuro ay ang nakaugalian. Paano sila mangalap ng inyong sikreto na di na kailangan pa na lumayo? Gumagamit sila ng mga numero para di halatang maniniktik sa inyo. Pag nasa abroad ka, ikaw ay pang-5, pang-6 kagad ang biyanang mong dodera. Paghiwalay kay siguradong pang-7 na, ang pang-8 naman ang mga sumunod pa. Chismis ko't lagi ang